Lalaki pinatay ang sariling tiyahin dahil sa sinunog na casing ng cellphone sa Leon, Iloilo. Gamit ang 12-gauge na homemade shotgun, pinagbabaril patay ng 50 taong gulang na si Edgardo Calansingin Jr. ang tiyahin nito na si Mildred Calansingin, 54 na taong gulang, Hulyo 16 sa Barangay Hamugines, Leon, Iloilo. Sa panayam ng K5 News FM Iloilo kay Police Captain John Predic Padilla, ang hepe ng Leon Municipal Police Station, nanunood ng TV sa kanilang bahay ang biktima nang bigla na lamang itong binaril ng sospek. Pumasok pa sa bahay ng biktima ang sospek kung saan naroon din ang kanyang mga pinsan, rason na nagsagawa ng negosasyon at alas 7 na ng umaga, Hulyo 17, nang mag-surrender ang sospek. Base sa investigasyon ng kapulisan, sinunog ng biktima ang casing ng kanyang sariling cellphone na kulay pula na kinagalit ng sospek dahil may kahulugan o simbolo ito sa kanya bilang dating miyembro ng New People's Army. Tama sa likod ng katawan ang natamo ng biktima dahil sa pamamaril. Na-recover sa sospek ang nasabing armas at loaded pa ito ng 12 pa na mga bala. Nakapait na ngayon sa selda ng Leon MPS ang sospek at sasampahan ng kaso na Murder at Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act o RA 10591. Base sa report, naging miyembro ng New People's Army ang sospek at nagbalik loob sa hanay ng gobyerno. Report mula sa probinsya ng Iloilo, ito si K5, Kim Montaño Caluyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap, parehas ang amarkuso, chia seeds, desugared sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.